Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Kapag narinig mo na yung linya na to, ito na yung time na kailangan nating maging ninja. Kasi ito yung time na yung mga tao ay nakikinig doon sa pagbasa. Ito na rin yung time na kailangan nating maging low-key or medyo tumago para makakuha ng tinatawag nating candids. Ito yung mga shots ng mga random people na nasa loob ng simbahan. At sa video na to ay tuturo ko sa inyo ang iba't ibang mga tips na kailangan nyong tandaan para makakuha ng mga magagandang shots for candids. Pinakaunang tips para sa video na to ay be invisible. Kailangan hindi ka masyadong makita nila. Kumbaga hindi masyadong halata yung presence mo. Kasi ang purpose natin dito sa shots na to ay makakuha ng mga shots na candids. Meaning, hindi nila alam na kinukunan sila. So, para magawa ito, kailangan nakatago tayo. Pwede natin gamitin itong gilid ng upuan para pagtaguan. So, kaya kung mapapansin nyo, yung pwesto ko, mababa lang, nakatago. Minsan ginagamit kong shield itong mga upuan dito sa simbahan. Talagang nagtatago talaga ako. And at the same time, para hindi rin ako masyadong patayo-tayo kasi kitang-kita kasi sa simbahan kapag medyo malikot yung videographer o photographer. That's why nandito lang, nakaupo lang talaga ako at mababa. Sa part na to, ang target ko ay yung pagtayo. Hindi ikaw ang tatayo. Kailangan abangan mo yung pagtayo nila at magagawa mo lang to kung medyo makikiramdam ka at makakatulong talaga kung medyo sa ulo mo na yung mga magaganap. Kasi for sure, alam mo kung kailan sila tatayo at alam mo kung kailan upo. Parang ganito. Timing talaga ang kailangan natin dyan. At sa mga ganitong shots, talagang ginagamit ko palaging pang foreground itong mga gilid ng upuan na to. Stop recording. At konting tips pa na maidadagdag ko, madalas ginagawa kong manual yung focus ko. Itatap ko lang sa screen yung face nila and then focus ko manually. Although itong lens ko is kaya naman mag-autofocus at sure naman ako na mabilis to. Minsan kasi ganito talaga ako mag-shoot. Nakasanayan ko na kasi na mag-shoot ng manual. Pero minsan ginagamit ko pa rin naman yung autofocus. Depende sa gusto ko. And mas maganda rin para sa lahat ng mga videographer na alam mo pareho or kaya mo pareho yung mag-manual focus at mag-autofocus. And about naman sa duration ng shots, actually tansyahan lang. Sometimes 5 seconds cut na ako or 8 seconds. Actually depende, tinitignan ko rin kasi yung reaction. Pag nakatingin yung subject natin dun sa unahan at na-capture ko na ng mga ilang segundo, okay na yun. Minsan tumatagal lang shots ko kapag halimbawa yung subject ko kung saan tumingin, inaabangan ko muna na tumingin muna siya sa unahan. Hindi lang mukha ng tao ang kailangan nating kunan. Kailangan din nating kunan yung mga details gaya nito. Kinukunan ko yung kamay nung isang abay na may hawak na bouquet. And minsan pag feel ko na okay na yun lahat, lumilipat naman ako ng ibang pwesto para makakuha pa ng iba. Ilan pa sa mga pwede kong idagdag is yung mga dapat nating iwasan. Iwasan nating mag-focus dun sa mga tao na sa cellphone nakatingin. Madalas marami akong nakikitang ganun. Minsan may mga humihikab, iwasan po niyo yun. Minsan nakaka-capture siya na hindi sinasadya pero as editor, hindi nilalagay ni editor yung mga humihikab. Of course, syempre, negative naman siyang tignan, tsaka pangit siyang tignan. Pero as videographer, hindi talaga natin naiiwasan na makaka-capture tayo ng mga ganun. Okay din na makaka-capture nung nag-uusap yung mga magkatabi, natural lang naman yon. And isa pa sa mga iiwasan natin makapture ay yung mga natutulog. O minsan kasi baka naboboring lang sila dun sa pinakikinggan. And if nag-aalala kayo kung sino ang nakatutok dun sa nagsasalita, don't worry, meron naman tayong main cam. Yung main cam, siya yung nakatutok dun sa nagbabasa sa unahan o kaya kung si Father yung nagsasalita dun, siya yung bahala dun sa shots ni Father. And ako naman as creative, ako ang bahala sa mga reaction ng mga nakikinig. Another tips is mas madalas sa iisang pwesto lang ako at dun sa iisang pwesto na yon, nakakakuha ako ng marami pang anggulo. Dito nalilesen yung mga paglipat-lipat ko. And kagaya nga nung tips ko kanina, hindi lang faces yung mga kinukunan ko. Kinunan ko lang ulit yung kamay na may hawak na bouquet. So sa pwesto na yon, nakarami na rin ako ng shots bago ako lumipat. Ito medyo mabilis, ginawa ko na siyang autofocus. Tinulak ko lamang yung switch ng autofocus ng lens ko para maging autofocus na, tapos tinutok ko lang sa face ng subject and then yun na, nakafocus na siya. And hindi ko pala nabanggit yung lens na gamit ko dito is 90mm macro ng Sony. And speaking of this 90mm, ginagamit ko rin nga pala siya sa gimbal ko minsan. So after ko makuha yung mga reaction habang nagsasalita pa rin si Father doon sa kanyang homily, binabalanse ko na siya sa gimbal. After kasi ng homily,
yun na yung vows ng couple. And then after ng vows, kailangan gumamit na ako ng gimbal para i-shoot naman yung paglalagay ng veil. So habang hindi pa nangyayari yon, ginagamit ko yung time na to para makapagbalanse muna nung camera gamit yung 90mm. And pasensya na dito sa ginagawa ko. Pinupukpok ko yung gilid nung gimbal ko kasi medyo maluwag yung tornilyo, hindi ko pa nahihigpitan. Kaya kahit mahigpit yung lock, na-adjust siya kapag pinupukpok ko ng ganito. Sorry, hindi ko pinagmamalaki to. Wag niyo po siyang gagayanin, hindi siya maganda. Ako lang yon. Siguro hayaan nyo na lang ako. Sorry. And konting update lang dito sa gimbal ko. Medyo luma na kasi yung behind the scene na video na to. Sa kasalukuyan, nahigpitan ko na siya. Okay na ngayon yung tornilyo, hindi ko na siya kailangan pukpukin para magbalanse. So at this moment, ikakalibrate ko muna siya. Parang ganito, and then after makalibrate, okay na. So ready to use na. Ibabalik ko na ulit siya sa tripod para mag-shoot naman ng vows. So pag nagsushoot ng vows na ganito, ginagawa kong manual focus talaga all the way. Kasi minsan iiwanan ko siya. Ayoko naman na lumilipat-lipat yung focus niya kung saan-saan. And then yung main cam naman natin, nandun sa kabila. Opposite part ng pwesto ko. So parang same lang yung angle namin. Ako sa right, siya sa left. And since hindi naman to part ng candid, so skip na natin. At after nito, yung camera na nasa tripod, ililipat ko na ulit sa gimbal at magsushoot ako nung paglalagay ng veil at cord. So mabilis lang yung galawan ko dito kasi ready to use na siya. Hindi ko na siya kailangan i-balance kasi nagawa ko na yun kanina. And after nyan, ito yung isa sa pinakang gusto kong kinukunan. Yung pagluhod. Ganito yung gusto kong angle. Ipinapatong ko lang yung camera dito sa sahig. Nilalagyan ko pa nga ng cellphone sa ilalim ng lens para medyo nakaangat yung shots ko. And then, itinututo ko yung focus ko dun sa paa nung subject ko para mas makita yung mismong pagluhod nila. So, timing rin talaga ang kailangan mo din dito. Ang problema lamang sa mga shots na to minsan, may mga tao talaga na hindi lumuluhod. So, minsan kinikilates ko muna yung tao, tinitignan ko muna mabuti kung nasa itsura ba niya yung luluhod or hindi. Madalas ako nagkakamali, so sayang yung shots. May time naman na talagang perfect. May mga sumusunod talaga, talagang lumuluhod pag sinabi ng simbahan na magsiluhod ang lahat. At pag nagawa ko yon, I call it money shots. And at sa puntong ito, nagtagumpay ako. Nakakuha ako ng pagluhod. And this time, bilang paggalang, luluhod din ako kagaya ng lahat. So, advice ko rin lang sa lahat ng mga videographer and photographer, kailangan rin talaga nating lumuhod bilang paggalang. And after that, kapag pinatayo na, ibabalik ko na yung camera ko sa gimbal. And this time, this is a different kind of candids. Kasi shoot ko sila ng candids gamit ang gimbal. And hindi ako gagamit ng wide kasi it's candids. Same lens ang gagamitin ko, 90mm para hindi masyadong malapit sa kanila. And then magga-glide lang ako ng konting-konti lang. As in, konting movement lang, okay na yon. And then lilipat lang ako para makakuha pa ng iba pang mga shots. So mga ilan lang, kahit mga ilang pirasong clips lamang ng mga shots ng candids using this gimbal. And also kagaya rin ng mga pinapakita ko kanina, kukuha rin ako ng details ng kamay habang nag-shoot ako gamit ito. And kung mapapansin nyo, sobrang minimal lang talaga ng movement ko. Mula dito sa kaliwa, dahan-dahang pupunta sa kanan. Then lipat lang ulit, kuha tayo sa iba naman. Same rin lang, papunta sa kanan. Siguro dahil kanan ako, hindi ako ganun kasanay mag-glide papuntang kaliwa. Although ginagawa ko rin naman mag-glide papunta sa kaliwa, mas sanay lang ako pa kanan. Naranasan nyo na bang mag-glide gamit yung mga 85mm, 90mm, 100mm or mas higit pa? Mafe-feel nyo talaga na konting movement lang, medyo malaki na yung impact at saka medyo mahirap siyang gamitin sa simula. Parang ang hirap gumalaw. Hindi kagaya ng mga wider lens, mas feel mo yung movement ng glide kasi wide nga siya. And then after nun, tapos na. Punta ka na lang kay editor, ibibigay yung shots, tapos pwede ka nang muwi. Wala ka nga lang bayad.